secret mo? Nakipagrelasyon ako sa mom ko na may asawa at anak. Isa po akong driver doon sa company. Parang araw-araw na pagkikita, yung chat, casual lang po siya. Ginusto niya, ginusto ko na din po. Sa sasakyan po. Ha? Nakakagulat naman na driver ka sa sasakyan. Charot. Talaga ba sa sasakyan? Nag-drive-thru ba kayo o nag-check-enjoy kayo? Hindi, doon lang din po talaga. Tinted naman. Tapos wala naman pong wala pa namang pinakamalalang kiss, smack, ganyan. Hanggang doon lang? Hanggang lang? Hug, ganun. Nadala lang din siguro ng emosyon. Nag-stop ako. Parang sabi ko, mali na to. Kasi parang pamilya na yung nasisira pala. Ikaw, Kabisyo, anong gawain mo kapag tinted ang sasakyan mo? Meron ba tayong naririnig diyang ha? Charot with the rot. Oy. Ang napapansin ko talaga kapag sumasakay ako ng sasakyan ng isang tao ay kung gaano katindi ang tint ng kanyang sasakyan. Kapag medyo clear yung kanyang window shade, ang ibig sabihin nito matinong-matino siya. Walang itinatago, gusto talaga makita ang lahat sa kanya. Pero kapag ang tint ng sasakyan nasa medium, parang ayaw masilip masyado. Parang merong konti lang naman na itinatago. Pwedeng may mga pribado siyang gagawin sa loob ng sasakyan na hindi niya gustong manotice ng mga taong dadaan sa sasakyan niya o mapapansin yung sasakyan niya. Pero ito matindi. Kapag super duper dark tint, yung sasakyan, yung window shade, tapos naka-magic tint, Kabisyo, alam na this, galawang, pack na pack, boy. Charot with the rot. Oy, charot lang with the rot. Biro lang. Syempre, di ba pwedeng gusto lang proteksyonan ng isang tao yung sarili niya sa mga masasamang loob for his or her protection? Kaya naka-magic tint? O di kaya naman naka-super heavy tint? Parang ako, gusto ko talaga super duper duper tinted yung sasakyan ko. Bakit? Kasi may mga pribadong ginagawa ko dun eh. Oo, kapag malilate na ako sa event tapos sobrang traffic sa EDSA, Kabisyo, doon na ako nagbibihis sa loob ng sasakyan ko. Oo, pero may driver ako Kumbaga, hindi ko naman hinahayaan na yung ako na ngayon nagda-drive. Tapos, ako pa yung mismong magbibihis sa sarili ko. Hindi ako ganun. Kumbaga may driver ako, tapos may ibang taga-bihis sa akin. Charot! Wait, charot! Dahil si Ate Ria lang lahat yon yung nagdadrive para sa akin, yung kaibigan ko, na lagi ko nakakasama sa event ko. But anyway, Kabisyo, straight from team building, from Silang, Cavite, maraming salamat sa GC's Farmhouse Resort. Maraming salamat Sir Glenn and family for accommodating us sa napakaganda ninyong resort. Eto, energize ako at hindi ko na mapipigilan ang sarili ko, Kabisyo, dahil alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. Samahan mo ko na tuklasin ang sekreto ng ating Kabisyo. Ito na po ang patikim ng Spotify Philippines Top New Podcast of 2024, DJ Rocky's Secret Box. Nagkasakit ako ng malubha
dahil sa kasalanan ko. Oy, kung ano daw ang siyang itinanim rather, yun ang aanihin. Kapag nagtanim ka daw ng kasamaan, ang aanihin mo ay kasamaan. Kung nagtanim ka ng kabutihan, ang aanihin mo raw ay kabutihan. Totoo ba to, kabisyo? Na ikaw mismo ang gumagawa ng sarili mong kapalaran? Well, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik kapiling ang Basta Princess ng Love Radio, DJ Raketera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.